magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalagad na serbisyo, madaling dulog ko nagtatawag nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo, matawang solusyon ang mga kahirangan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyong salud kolon. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa kinanglan, ipangakisan ko na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig naon. Mag-ibog maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up ang kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyong salud kolon. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaibang, maray na salud. Balanseng, magkaon, tamang katurog, ehersisyo, magsumba, magpagibig, magtimbang. Dapat kitang magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon, natinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwasan. Kita magkarabangan sa programa kang Department of Alright, magandang umaga mga kachika. Narito na naman kami mga kasama ninyo mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ako si Maxine. At ako si Joanna. Ayan, at mga kasama niyo ulit kami ngayong umaga para sa isang oras na chikahan tungkol sa kalusugan. Pero syempre, bago tayo dumako sa ating chikahan, dun muna tayo sa latest mula sa DOH Bicol CHD. Joanna, ano ang latest? Alright, so for our COVID updates, sa regular natin ito na chikahan, ay binibigay natin yung COVID updates na na-report. So kanina kakatapos lang yung daily ulat natin at nasabi nga ni Dr. Au na as of June 21, 2021 ay mayroong tayong 149 new cases ng COVID-19 kung saan 42 dito ay galing sa Albay, isa sa Camarines Norte, 59 sa Camsur, wala naman sa Catanduanes dahil yung samples ay ongoing pas na nirarun, at sa Masbate, no samples received, kaya 0 po, at Sorsogon we have 47 new cases. So sa Albay, since marami sa tagapakinig natin sa radyo is from Albay, sa 42 new cases from Albay, 22 ang sa Legazpi City, 8 or 8 from Daraga, ang Tiwi may 4, Ginobatan, Ligao City at Ginobatan at Ligao City ay may tig 2, Bakakay, Owa, Santo Domingo at Tabaco City ay may tig 1. So ang cumulative cases natin as of June 21 is 16,356. So dumako naman tayo sa iba pang balita, Max. Ayan. Para naman sa iba nating balita, mga konting paalala lang mula sa Department of Health. Yan, pinapaalala ng DOH na maniwala lamang sa mga impormasyon mula sa mga verified sources tulad ng official Facebook page ng Department of Health Philippines at DOH Bicol CHD. Ang mga A4 priority group ay malapit na rin mabakunahan, di ba? Kaya para sa ating mga kababayan na kasama sa A4 priority group, parehistro na sa inyong LGU para makabilang na sa PIDA vaccination. At sa kabila niyan, patuloy ang pagbabakuna sa ating mga
A1, A2, at A3, o yun yung mga healthcare sector, mga senior citizens, at mga people with comorbidities. Kaya kung kasama rin kayo dyan sa priority group, ay magparehistro na para mapigyan na rin ng dagdag protections kontra COVID-19. Ayan, pinapaalala din ng DOH na laging sundin ang Vida Solution Plus. Bawal walang mask at face shield, isanitize ang kamay at iwasan ang kulog na lugar. Dumistansya ng 1 metro mula sa ibang tao at alamin ang tamang impormasyon, plus suportahan ang FDA-approved na bakuna. So, yan lamang ang ating mga latest mula sa DOH Bicol. Dumako na tayo sa ating chikahan ngayong umaga. Joanna, ano ang ating magiging chikahan? Oo, alam naman natin na lahat na ang pandemya ay 1 year na super tagal na, at ang pandemya hindi lang naapektuhan yung health sector pati yung economic sector, kaya marami din ang nawala ng trabaho. So itong mga crisis na naharap natin, na nadadaanan natin, kagaya ng sabi nga ni Ma'am Wendy nung ating unang program sa radyo, yung ating Kumusta Ka Uron Kita, o yung PFA on air natin, ay nasabi niya na sa panahon ng krisis ay normal lang na makaramdam tayo ng stress or ng lungkot, dahil nga ito ay isang normal reaction sa ating mga napagdadaanan. Ayan, so ang naapektuhan nito yung ating mental health din, kaya ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa mental health, at makapapakinggan natin si Ma'am Wendy, ang ating mental health program coordinator. So this was tackled during the media dialogue na kasama ni Maxine, si Ma'am Wendy, at I think tama lang na pakinggan na natin, huwag na natin patagalin pa yung naging usapan ni Maxine at ni Ma'am Wendy. So sir, kindly play the video po. So, today we are joined by Ms. Gwendolyn G. Baluis, the Program Manager for Mental Health and Lifestyle-Related Diseases of DOH Bicol CHD, to give us a discussion on promoting and protecting mental health against stigma and discrimination. Ma'am Wendy, are you there po? Yes, good afternoon po. Magandang hapon po sa ating lahat, sa ating mga tagapakinig sa Facebook, at lalong-lalo na po sa ating mga host, magagandang host ng DOH HPU. Good afternoon po. Alright, good afternoon. The floor is yours po, Ma'am Wendy. Okay, I'm going to share na po. Okay. So, ayan. So, tamang-tama po, yung ating pong topic po sa hapong ito ay still napapanahon po, lalo na po ngayong pandemya. At maliban po dyan ay syempre yung iba po nakakaranas din po ng iba't ibang klaseng karanasan, patungkol po sa ating stigma and discrimination. So ito po yung pag-uusapan po natin ngayong hapon, and of course we would like to address promoting and protecting our own mental health. So, sabayan niyo po ako at makinig po tayo sa ating tatalakayin. So, yan po ako, si Mrs. Wendy Baluis. Okay, so, pag-usapan po natin kung ano ang nangyayaring sa ngayon. Ano po? So, siguro po sa ating pong mga tagapakinig ay marami rin po silang pwedeng i-relate, ihambing ng mga karanasan tungkol po sa kanilang iba't ibang klaseng karanasan, tungkol po dito sa ating pandemya, or kaya ay iba't ibang klaseng distressful events na yun po yung dahilan kung bakit po nakaka-experience po tayo ng tinatawag natin na stigma or discrimination. So tamang-tama po, ito po yung ating pong pag-uusapan. So ano po ba talaga yung nangyayari po sa ngayon? Okay. Marami po sa atin ay kalimitan po ay nag-iisip pa rin po ng ganitong klaseng diskriminasyon. Tingnan po natin, marami tayong mga balita, In fact, in our last year, so nag-umpisa po yung mga balita tungkol po sa stigma, tungkol po doon sa mga negative labeling sa ating mga, hindi lang po sa mga health workers, kundi po doon sa mga taong may exposure po sa ating COVID-19 na sakit. So ito po ang isa sa mga halimbawa na minsan po ganito po mag-isip yung ating mga tao. Kadalasan po yung ating mga frontliners ay
nagkakaroon po ng kwento tungkol po sa discrimination. Na ito po ay naipahayag sa ating mga balita at minsan po ay nakapost po yan sa ating social media. In fact, even our patients are also experiencing the same stigma. Kahit nga po yung hindi pa nga na-confirm na positive for that disease, yung taong yon or suspected pa lang po ay nakakaranas din po ng halos parehas na stigma or discrimination. At ito po ay napag-usapan sa ating social media, nabalitaan po yan. Ito po yung mga balitang medyo hindi ka nais-nais pero totoo po. Okay, so meron din po tayong nakakabahala sapagkat minsan yung iba po ay nasasaktan. So dahil po ito sa pagkukutya at stigma po na pinapakita po ng ibang tao. So pinaparamdam lang po na sa ibang tao na talagang hindi pa rin nawawala. Sa karamihan, yung pangungutya at yung stigma po at diskriminasyon na halos na-experience po yan karamihan ng mga tao. So ito po yung mga halimbawa at minsan din po ay hindi maiiwasan na sila po ay nasasaktan. Like for example, sa isang taong kumakain lang po na sa isang eateries ay nagkakaroon din po ng karanasan na kung sila po ay na-discriminate, no? At nakaramdam ng sobrang pagkahiya at pagkatakot dahil po dito sa mga behaviors or mga kaugalian na pinakita po ng ibang tao. Okay, and ito po ay napaka-common, lalong-lalo na po sa ating mga health workers. Nakita po natin na marami pa pong harassment, marami pa rin pong stigma, marami pa rin pong discrimination ang nakikita po natin, not only sa pahayag or sa mga balita, but we can also monitor that even in our social media. May mga comments pa rin, no, sa mga social media, sa Facebook, may mga komentaryo pa rin po dyan ng mga taong nagpapahayag ng kanilang kaisipan tungkol doon sa sakit at sa tao po. Ito po yung mga nangyayari po sa ngayon. At ang nakakabahala po kahit nga po minsan patay na, nagkakaroon pa rin po ng experience ng diskriminasyon, no? Nabalitaan po ito even sa Inquirer po na kahit po yung mga patay na ay nagkakaroon ng discrimination sa pagkatula po karamihan ng ating mga funeral parlors ay hindi po na tumatanggap, no? Paano kaya yan? So, ito po yung mga halimbawa na nakikita po natin sa ating lipunan na talagang hindi naiiwasan yung stigma at diskriminasyon po ng ibang tao. So, tamang-tama po yan sapagkat ito po yung ating gist, ito po yung ating sentro ng ating pag-uusapan. Pag-uusapan po natin kung ano po ba talaga ang social stigma at ano po ang magiging implikasyon po nito, ano magiging epekto nito sa mga taong nakaranas ng stigma at diskriminasyon. Sa konteksto po ng health, ito po yung tinatawag na negative association between a person or a group of person who shares certain characteristics and a specific disease. So lalong-lalo na po pag may outbreak or may pandemic, ito po ay nangyayari, lalong-lalo po doon sa mga taong nililabel. May mga negative labeling at majority of them are doing some stereotyping, no? Ini-stereotype na kaagad na ganito siya, no? Because of the disease, but sometimes it cannot be avoided na pati yung tao po ay naaapektuhan. So discrimination, no? And then sometimes yung pagbibigay ng lunas separately ay nagkakaroon din po ng negative labeling din po dyan. Iba yung kanilang pagkaintindi po doon sa mga taong ginagamot. And then of course yung mga experiences po nila, experience loss of status because of a perceived link with a disease. So in other words, dito po nagsimula, no, mas lalo pong nadagdagan yung ating experiences, yung ating pong nakikita sa ating lipunan at patungkol po doon sa ating tinatawag na social stigma and sumunod po yung ating diskriminasyon. Sa Bicol, piga po ini na minsan garubansag, negatibong labeling, no, pagbabansag o kung kaya mancha po ini, pag-i-stereotype sa sarong tao na igwasyanghe lang, no, lalong-lalo na po ining
sa ngunya na pandemya ang COVID. Even ang iba pong hilang, no, nakaka-experience po kaining stigma. So mga taong igwang helang na HIV, may TB, so they are experiencing the same social stigma. So ito po, no? And then what we want now is to talk about paano po ba natin, no, maiiwasan yung ating social stigma. But before jumping to that, we'd like, of course, to tell you about what social stigma is more about. So, kabilang na po dyan yung pagpapagamot, no? Pag nalaman po, karamihan sa atin, pag may mga experiences na, ay nako, nagpagamot si ganito, ano po, at nakita natin na, nalaman po natin na siya pala ay positive, no, sa COVID-19, so nagkakaroon po yan ng negative thoughts, and then nadidiri sila, no? So, minsan nakakabit po yan sa treatment. Can also give a negative effect those with in correlation with the disease, as well as, of course, sa mga caregivers, sa family, sa friends, and the community, especially sa mga caregivers and the family, because they are the ones directly taking care of that persons who are experiencing a disease. And of course, yung people who don't have the disease, but they are sharing other characteristics with those who suffer, no, from stigma. So, ito po ang tinatawag natin na social stigma. Okay. So, ano po ang dinudulot nito pagka halimbawa patuloy pa rin po ang social stigma sa ating lipunan, sa ating community, no? Ito po ay magdadala ng experiences sa mga taong nakaka-experience na posible pong kahiyaan, no? Nahihiya sila, tapos yung blaming, tinuturo at sinisisi po sa kanila ang pagkakamali o kaya yung sakit ay sinisisi po sa kanila, and of course nagkakaroon ng pakiramdam na sila po ay wala ng pag-asa, no? Ito yung feeling ng mga taong nakakaranas ng stigma. And with that, at the end of that, of course, the person will experience distress. So kaya sila ay very reluctant na, no, to seek or accept help. So mas gusto pa nilang mag-isa na lang, kasi at least pag mag-isa sila, naiiwasan nila yung sisi, naiiwasan nila yung hiya, naiiwasan nila na sila ay kutyain. So ito po yung nagiging epekto po ng stigma. And stigma also leads to discrimination and denial of human rights. Okay. So as a result, ang tao po na nakakaranas po ng stigma, they socially isolated themselves. So mag-iisa na lang siya, and then usually it has a negative impact on the mental health. Kasi pagka ang tao po ay mag-isa, natural magkakaroon po yan ng feeling of hopelessness, feeling of sadness, and then later on that sadness may also turn out to depression. So ito yung mga resulta ng mga social stigma na ibinibigay po sa mga taong kung dapat po ay bigyan natin ng pangangalaga at pag-iintindi. And this hinders hope, enthusiasm, self-confidence, motivation, and of course, the social support. So yan po ang nagiging resulta. So, in a nutshell, the COVID-19 outbreak has provoked social stigma and discriminatory behaviors against the people of certain ethnic background, as well as anyone perceived to have been in contact with the virus. So I think you have your own personal experiences. Ano po, especially for those families or members who have came up with the same experience, na COVID sila, nagkasakit po sila ng COVID, and then o kung kaya yung members of the family nagkasakit po, no, ng COVID-19, and then ito po, no, nagsimula po dito yung pag-iiba ng pag-uugali ng iba, pangungutya, at nagkakaroon po ng stigma or mancha, negative labeling on that certain person. Okay. So bakit po, no? Why is COVID-19 causing so much stigma? Ayan po. Because number one, it is a disease that
that is new and for which there are still many unknowns. Marami pa rin po, no, sa mga tao ang hindi po nakakaalam ng maigi kung ano po ang ibig sabihin ng kung ano po ang sakit na COVID-19, especially po doon sa hindi po nakakaabot ng mga tamang information. So isa po ito sa mga dahilan kung bakit po nagkakaroon o nagke-create po ng stigma sa lipunan. At ang pangalawa naman po, yung iba naman po sa sobrang takot, no? Takot sa hindi nila alam na dahilan. Okay, ito po ang rason kung bakit po sila nagkakaroon ng social stigma, ano po? So ito yung tinatawag natin na afraid of the unknown cause, no? Kaya takot na takot sila. At yun ang dahilan kung bakit nagkakaroon sila ng negative thoughts and negative feelings, especially in behaviors nila, tungkol po para doon sa mga taong meron pong sakit, no, na COVID-19. At ang pangatlo naman po, it is easy to associate that fear with others. So, palaging biniblame kasi gano'n, no? Kasi ganyan. So, pinpointing na lang po ng fingers to others just to escape, no, from those problems. So, turo-turo na lang po, tinuturo na lang po, okay? So, they can also associate that to other factors para lang po no, masabi nila, no? So, that is the start or cause of stigma, okay? So, yan po. So, ano po ang magiging impact ng stigma? Stigma can undermine social cohesion and prompt possible social isolation of groups. Pagka ang tao po ay nakakaranas ng stigma at discrimination, as I was saying a while ago, ito po ang start, no? Ito po ang umpisa ng pag-isolate ng isang tao, nag-withdraw po sila, yung taong pong yun, once na nagkaroon po ng karanasan ng mga negative labeling ay minamabuti na lang po niyang mag-isa kasama po ng kanyang family, no, just to free from this negative labeling. So this can also be resulted in a more severe health problems pagka hindi po ito na-address kaagad, dahil po syempre merong nag-aatubili na kumuha ng tulong from the medical health facilities or makipag-link or refer to any agency that can help them. So ito yung magiging dahilan kung bakit mas lalong lumalala yung kanilang health condition, dahil nga hindi na po sila nakikipag-link or hindi na po sila nakikipag-connect sa anuman klaseng health facilities or taong maaari pong tumulong sa kanila. So, yan po, no, yung mga results. And dinadrive din po yung people to hide the ills to avoid discrimination. So, isa po ito sa mga resulta or impact, and prevent people from seeking healthcare immediately, and of course discouraging them from adopting the healthy behaviors. So yeah. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang
panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Okay. And next, how do we address the social stigma? Stigma, we all know that stigma and fear around can hamper the responses. Now, what works is actually building the trust in reliable health services. And then, of course, as we keep on going, saying that showing empathy, pagmamalasakit to those affected is very important sapagkat, kumbaga, nag-i-establish tayo ng connection sa kanila at pag-aalala na we do care and we do want them to get well. So, we are addressing them as a person, not as a disease. So, ito po yung pinaka-importante po. And of course, yung understanding the disease itself. Pag naiintindihan po natin yung sakit, ay mauunawaan po natin kung paano natin ito maiiwasan. Kasi karanasan po kasi sa mga taong nagkakaroon po ng social stigma, ito po yung mga taong hindi alam kung paano makakahawa, paano maiiwasan, hindi nila alam kung paano yung maiwasan yung sakit, at yun yung dahilan kung bakit natatakot sila, and then at the event of that, they are starting to give negative labeling or thoughts about those persons who are having this disease. And of course, yung adapting the effective practical measures. No? So, people can help keep themselves and their loved ones safe. So, yun po ang pinaka-importante. And of course, we would like to give you some tips on how to address and avoid social stigma. Importante po yung pananalita. Words matter. For example, when talking about the new coronavirus, ito pong ating sakit na COVID-19, kailangan po natin na hindi nililabel yung tao as a disease. Okay, so nandun po yung respeto na yung tao po ay merong sakit na COVID-19. Nakakabit lang po yung sakit doon sa tao, hindi po yung tao nakakabit sa sakit. Kaya tuloy, ang nangyayari ay tinitingnan po ang tao na isang sakit o isang pinagdidirihan na sakit. Pero yung tao, sa human individual, nawawala na po yung ating compassion o yung pagmamalasakit with that person who are experiencing a disease.
So, for example of that, we may address, so these are the do's, we may address a person who are being treated for COVID-19, okay? Or the people who are recovering from COVID-19, or the people who died after contracting the COVID-19. So, these are the appropriate labeling on a person who are contracting with COVID-19. So, let us start by saying a person rather than addressing them as a disease. So, with this, we are reducing the stigma and discrimination to that particular person. And second, of course, we need to do our part. So, simple ideas can drive stigma away. For example, instead of chismis, instead of giving false information, we can do our responsibility to give the right information. So what we want now is to direct our people, our community who are not well informed about the COVID-19 to read about or to direct them to the FB, Facebook of the Department of Health, yung mga reliable resources for them to be well informed about what is COVID, ano ba yung mga nangyayari. So with this appropriate information, at least maiiba yung kanilang perception towards the disease. And even if they are meeting some person, they know already how to prevent the disease. So with this, we can simply addressing the facts, no? At hindi po natin mako-compromise. I mean, hindi po natin matatakot sila, no? Kasi nga naiiba na yung kanilang pananaw, yung kanilang pag-iintindi po kung ano po ang ibig sabihin ng COVID-19, kung paano po yun mahawa at kung paano po kahawa. And they themselves can also take care of themselves from preventing from these diseases. Sharing facts and accurate information. And then, of course, yung mga misconceptions, mga myths, and sometimes yung stereotyping, ay nako, wag na, especially sa mga health workers. So, they are labeling the health workers in stereotype na, ay nako, baka may mga sakit yan kasi nagtatrabaho yan sa hospital. So, that is an example of stereotyping, no? Yun yung mga dapat naiwasan po natin. O kung kaya, ay naku, wag yan kasi nagtatrabaho yan sa guardian kahit sino yung nakakasalamuhan niya. So chances are may sakit din siya, no? So yung stereotyping, no, nandiyan na kaagad, hindi pa nga naguhusga na po kaagad. And choose the words carefully. The way we communicate is very important, that can affect the attitudes of others. So this is how we can do our part, no, so that we would be able to address and avoid the social stigma. And last, of course, the communication tips and messages. So with this, as much as possible, we would like to address the misconceptions, yung mga chismis po, hindi po yan nakakatulong. Kaya nga po, di ba, last year we have our campaign on the psychological first aid, and we would like, of course, to convey with our people, especially the community, to become a psychological first aid provider. Sapagkat yung mga chismis po at walang katotohanan ng mga information ay hindi po nakakatulong. Mas lalo po itong nakakatakot, ano po, kasi nga syempre magdadala po ito ng maling balita, at kung yung false information na iyon ay bigla pong nasagap ng isang tao, hindi rin po nakakaintindi. Ano po? So yan po ang dahilan kung bakit po tumataas po yung takot ng ating community, and then lalabas na rin po dyan yung iba with this very poor education and information. Most of them will also give some social stigma and discrimination, which will hamper response effort. Okay, and the correct misconceptions. Okay, acknowledging the people's feelings and subsequent behaviors are very real. But even though their assumption is false. Ito yung mga correct misconceptions, no? Pero kailangan natin i-address upang maiwasan po, no, yung kanilang feelings, no, towards fears, towards sadness, towards frustrations, towards anger. So ito po, no, yung kailangan po natin iwasan, and that is by means of giving a
right information through our communication tips and messages. And of course, the last one, promoting the importance of prevention. So, importante po na alam po ng community, ng ating general population kung paano po maiwasan yung sakit sa pamamagitan po yan ng ating mga minimum safety standards or protocol, so that you will be able to address the life-saving interventions at yung early screening and treatment. At napaka-importante po, kailangan pong nagkakaisa po ang lahat upang masugpo po natin ang sakit na COVID-19. Ang kalaban po natin ay yung COVID-19. Ano po, yung sakit, hindi po yung tao. Sapagkat kahit po sinong tao ayaw po nitong disease na ito. Tama po ba? Wala naman pong may gusto na magkaroon po ng COVID-19. But you see, some of our people, especially the health workers, no, hindi nila maiiwasan dahil nga sa hindi nakikita yan, in spite of those preventive safety measures or protocols, hindi pa rin po maiiwasan, no, na may mga talaga mga conditions na magkakaroon po sila nitong sakit na COVID-19. So, ngayon po, I would like to share with you some of the beautiful poster from the WHO that gives us a campaign promoting solidarity, as I mentioned a while ago, at this very height of pandemic. So we really need to express our solidarity. We need to work together. We need to show our empathy. We need to express our concern and care to everyone who are in need of these behaviors, especially at this point in time, especially for the people or the persons who are affected by COVID-19, including their families and loved ones. So sabi nga dito, viruses don't discriminate. So, kailangan kung yung virus nga, buti nga yung virus hindi na nagdi-discriminate. So, dapat yung tao po, ganun din po, no? So, neither should we. Kailangan po, hindi po tayo magdi-discriminate at magbibigay ng mga mali or mga negative thoughts or labeling to the persons who are experiencing. So, can you imagine those persons who are having COVID-19 or including their families? They are already troubled, struggling with a disease. Can you imagine that? And then, and yet, people around them are not or showing their respect or concern about kung paano po nila ipapaabot yung kanilang pagmamalasakit, ano? Yung wala kang maitulong, okay lang yun. Pero yung dagdagan mo pa, no? Yung kanilang agony, yung kanilang mental health, no? Yung problem ay that is too much, no? Kaya kailangan po natin ipakita yung ating kampanya na pigilan po natin, no? Pigilan po natin yung discrimination at yung stigma sa ating lipunan, no? And then next, anyone can contract coronavirus. So take note, lahat po tayo ay maaaring magkasakit ng coronavirus. Kaya, be kind to everyone, regardless of race, gender, age, or other personal qualities. So, mas maganda na magpakita po tayo ng magandang attention at magmamalasakit kasi hindi natin alam, no? Everyone is not excused to be contracted with this coronavirus. Okay? And mas maganda mag-infect tayo ng kabutihan at pagmamalasakit kaysa naman sabi nga natin kahit hindi natin nakikita yung sakit na coronavirus, pero kailangan ipakita po natin at maging viral, no? Maging infectious po tayo sa kagandahan ng pagpapakita ng pagmamalasakit at pag-iintindi at pag-uunawa sa ating mga kasama. Okay? And then another one, evidence shows that stigma due to coronavirus leads to reduction in people seeking medical care or testing. You see, pagka nakaka-experience ng stigma at discrimination ang tao, hindi na po yan pupunta ng hospital. Okay? Ayaw nila malabel kasi mag-iisip na yan, ako pag pumunta ako ng hospital, baka mag-positive ako. Kung wala pa nga
kung suspected pa nga lang ako ay ito na yung aking na-experience, so much more pag sila po ay ma-found out na positive for the COVID-19. So with this, of course, their behavior or action would deter them from isolating themselves. So this can lead to cases not being reported and more people being exposed, which makes responding to the outbreak more difficult. Hindi natin alam, especially for those people who have not experienced or who have not undergone testing, no, that they are also positive. Yung mga tao lang pong nagsusubmit for testing ang nakakaalam, of course, because they submit themselves. But what about those persons who have not been submitted themselves for any testing? So ito yung hamon. Kaya kailangan hindi po natin, no, huwag pong ipakita at huwag po natin, no, we need to stop the stigma and discrimination. Okay, so we're all on the same team. So it's humanity versus COVID-19. So iba-iba man po yung level ng atin o larangan ng ating pamumuhay, pero kailangan po natin ipakita yung ating solidarity and of course yung ating pagiging makatao sa bawat isa. And then of course, we need to show those around us the importance of being kind to people who have recovered from COVID-19. Huwag pong pandirihan, no? Okay, so we need to express our care and our pagmamalasakit or compassion, and then kinukumusta natin sila, no, kung kumusta na yung kanilang kalagayan. So with these actions or behavior that we are expressing, so they will of course receive a feeling of wellness, no? Hindi lang po sa sarili nila, kundi nakakataba rin po ito, no, sa mga taong nakakaroon po ng experience sa COVID-19. Okay. And then, show those around us the importance of being kind to frontline workers. Napakaganda po nitong mga posters na ibinahagi sa atin, and I hope that this will be disseminated, no, to our community so that we can stop the stigma, we can stop fighting the stigma and discrimination. So I hope that even the parents and the adults will be able to give the right information. Let us all a good advocate, no, in bringing this right information to our people so that we can help even in our small ways or either big ways. We are helping to stop stigma and discrimination. Okay? So we need to show those around us the importance of being kind to people of all the backgrounds, no? So ito po ang importante po sa panahong ito. Hindi po yung pangungutya, hindi po yung stigma, hindi po yung diskriminasyon, sapagkat tayo po ay tao lamang. Huwag pong i-address yung tao na sakit, sapagkat hindi po yung nakakatulong sa ating mga tao at lalong-lalo na po sa lipunan. Okay? So, why are we calling for solidarity, not stigma? Because we want to minimize stigma. People who have symptoms will feel safe to come forward and seek testing. Mas ini-encourage po natin sila na pumunta sa mga health facilities at magpa-test, especially po pag may mga symptoms na sila. Ang epekto niyan, pagka halimbawa may stigma and discrimination, mahihiya na yan, di na pupunta po yan. Minsan pag tinanong mo, okay sila, pero yung pala inuubo na. And then sometimes, they will go to some socials, even if they are not feeling well. Siyempre nga, sila ay nahihiya na sabihin na sila ay may sakit. So ito po ang naging epekto po ng stigma. Na po? And frontline workers will be able to continue working and will do so with a sense of pride. Pag nagpapakita po tayo ng pagmamalasakit, especially po sa mga frontliners at mga health workers, so that we can focus on what is important. Ito yung pinaka essence po. Ano? Mag-focus po tayo sa mga positibong actions that we can help others and protect them. So this is the importance so that we can stop the stigma and discrimination. Okay, maraming pong salamat sa ating tagapakinig at mabuhay po kayo. Let us help each other, no, to protect the mental health of our people and stop
stigma and discrimination. Thank you so much and good afternoon. Alright, thank you very much po, Ma'am Wendy. So, let's proceed po sa ating Q&A. Meron po tayong mga media partners na nag-submit ng kanilang questions. Yes. So, for our first question from Melvin Machado, maliban sa DOH, ano pang agency ang katuwang ninyo sa pagsulong ng mga mental health program? Yes, magandang tanong yan. Tamang-tama. Sa ngayon po ay katulong po namin ng Commission on Human Rights. In fact, last week, we just had our meeting talking about creating the internal review board. Isa po ito sa mga activities na pinapausad ng Department of Health, not only yung stigma in our community, but we are also addressing the human rights in the health facilities. So binubuo na po ito ng Commission on Human Rights, Department of Health, and of course yung mga professionals from the hospitals like the psychiatrists and other concerns. So ito po yung isa sa ating pong highlight ngayon sa panahong ito na bumubuo po tayo ng isang committee, no, at pinapausad po natin kung paano po natin ma-address yung stigma and discrimination, including the human rights in the facilities, especially sa mga, for example, yung mental hospital, no, yung ganon. And then we are also having this campaign with the help of other stakeholders, and of course yung ating health promo unit, no. Ito po yung aming paraan, at syempre yung ating mga media, yung ating partners sa media po. Katulong po namin kayo sa pagdadala po ng ating tamang information para po masugpo po natin yung ating stigma and discrimination. Alright, for our next question po, meron tayong mga similar questions from Bombo Radio Legazpi and Alvin Liovit. So, ipasama na lang po natin. Do we have cases po ba ng people undergoing mental health issues after being tested positive for COVID-19? What are the interventions of DOH to address this issue? Yes, meron po na mga isolated cases na nagkakaroon din po talaga ng mental health problem after ng COVID-19 disease o yung sakit. Pero ito pong mga ganitong klaseng kondisyon ay nasa protocol po ng bawat health facility that needs to be referred to our level 3 hospital like the mental health facility in Cadlan. At this point in time, we would like to inform that Don Susano Rodriguez Mental Hospital, naka-lockdown po ngayon, but we are disseminating our rural health units to do their local health intervention through the Mental Health Gap Action Program. Naka-ready naman po yung ating mga RHU local health facilities sa pag-assess at pagmamanage po ng ating mga service users. So yan po ang ginagawa po natin ngayon, at kung meron pong mga service users na nangangailangan po ng mental health services, ay puntahan lang po nila, okay? Puntahan lang po yung mga rural health units because they know how to manage and how to assess this condition, and if kinakailangan po no, na i-refer po yan, ay meron po tayong mekanismo na nire-refer po yan sa ating mga psychiatrist or psychologist. So yan po yung ating mekanismo sa pagpapatupad at pag-refer po ng ating mga pasyente tungkol po sa mga mental health problems. Alright, so for our next question po, Ma'am Wendy, may similar questions din from Bombo Radio Legazpi and Lawrence Barca. So ipagsama na din po natin. It's Yes. regarding po about sa ano ang pwedeng gawin ng mga tao na nakakaranas ng mental health problems, especially our frontline workers in the middle of the COVID-19 crisis. Magandang tanong po ito sapagkat nasabi ko po nga kanina, hindi po nai-excuse yung ating mga medical frontliners and even other frontliners sa ganitong klaseng pangungutya or stigma and discrimination. Kaya po napaka-importante, unang-una po ay kailangan po natin tulungan. Kaya nga yung ating ano dito, yung cry for ano yan natin ay solidarity. Pag magkaisa po tayo at magbigay po tayo ng tamang information para po maiwasan
ito pong ating tinatawag na stigma and discrimination. Now, for those health workers and other frontliners, we can refer them. In fact, Usap Tayo is a very effective way of addressing their mental health problems. Importante po yung may kausap po sila, and then we can refer them, no, in case that they need no professional intervention. It can be also a link or refer to our psychiatrist or psychologist. So sa ganito pong paraan, maaari po natin na maiwasan ang mga tinatawag natin na mental health problem. Napakadali lang naman po kasi nitong mga mental health issues na ganito po, no? Pagka halimbawa sa isang workplace ay napapakita naman po natin yung ating pagmamalasakit at naiwasan po yung ganitong klaseng negative labeling, ay na-address po yung ating mental health problem or issues, no? Nandun po yung tinatawag natin na enabling environment or supportive system that can be adapted, and this will serve as their fuel, no, to go back with their mental health. Ito po yung kailangan. Alright, for our last question po, Ma'am Wendy, from Luwens Mercy again. Ano po ang indikasyon na meron ng mental health illness ang isang tao at kailan pwede magpatingin sa mga espesyalista? Simple lang po yan. Unang-una po, kilala natin yung tao, di po ba? And then, yung mga sinyales or red flags na hindi naman siya talaga ganun na. Dati, nakikipag-usap siya sa akin. But now, parang hindi ko na siya ma-reach, no? Cannot be reached na siya, hindi siya nakikipag-usap. And then, may mga simptomas na yung mga dati niyang ginagawa, wala na rin siya, hindi na siya nagpapakita ng interest, no? Nandun na yung nag-uumpisa na siyang magiging malungkutin, wala na siyang ganang kumain. Sa trabaho naman ay halos hindi na siya pumapasok ng trabaho. Kung sa mga bata naman ay ayaw nang pumasok ng kung sa online, hindi na siya nag-attend ng online, na-stress na, hindi na po ginagawa yung mga assignments, no? Ganun yung mga initial na tinatawag natin ng mga red flags, no? And then maybe sa mga naman po, sa mga older population, marami po sa kanila ang nagiging mas lalong irritable, no? Irritable or minsan po agitated. And then kadalasan po sa kanila ay nakaka-experience ng sobrang malungkutin, no? Ito yung mga sinyales kung gusto po nilang mag-withdraw na from the family or from the community. Yung simple lang po na hindi pagsunod or hindi pag-inom ng gamot ay simpleng pagpapahayag na they are experiencing sadness or depression, no? Simpleng po yan, mga sinyalis po yan. Marami pong paraan. Ang importante po ay kilala natin yung tao. At kung yung dati niyang ginagawa ay hindi na niya ginagawa, ay magduda na po tayo, ay kailangan na po natin kausapin. At kung hindi man po ayaw po makipag-usap sa atin, siguro tingnan po natin kung sino yung taong close sa kanya upang magkaroon po ng connection at mabigyan po ng pagkakataon na kausapin at makinig po sa taong nangangailangan po ng tulong. Ang importante po may katabi yung taong alam natin na namumroblema. So yung pagpaparamdam po ay napaka-importante at pakikinig sa taong nangangailangan po ng tulong, lalong-lalo na po sa panahong ito. Alright, so those were the questions po, Ma'am Wendy. So at this point, may we ask po for your take-home message? Yeah, thank you so much. Napakasimple lang po yung aking take-home message. Yung connection is very important to all of us. We hope that we can do that not only in our family, but we can also connect with the people who are in need of help. Lalong-lalo na po yung mga taong nagkakaroon ng karanasan ng stigma or discrimination. The only way is to connect with them and then express empathy, compassion, care,
help and then listen to them. So with this, we would be able to link the people with us and let them realize that they are part of our community. Huwag po natin hayaan na sila po ay magkaroon ng sarili nilang mundo. No? So let us them feel that they are not alone, and then people are ready to listen, no? Especially at this time of crisis or even any crisis po, no? Disaster o ano yan. Ito po yung pinaka-importante, yung connection po natin sa bawat isa. Maraming salamat po. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Kung ikaw ay nasa-stress na, huwag itong ibaling sa kanila. Tandaan, anuman ang iyong reaksyon ay maaaring makaapekto sa kanilang emosyon. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Basta siguruhing protektado ka laban sa COVID-19. Magdala ng good vibes sa bahay. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Alright, so nagbabalik po tayo sa chikahang pangkalusugan. Yun yung naging usapan natin patungkol sa stigma and discrimination na hatid ni Ma'am Wendy Balues. So ngayon, dumako na tayo sa ating regular part ng ating program kung saan binibigyan natin ng halaga ang mental health, especially ngayon na nasa gitna tayo ng crisis. Kaya ibigay na natin, Maxine, yung ating mental health exercise for today. Ayan, para sa ating mental health exercise for today, ito na naman ay isang installment ng 12S na binigay ni Ma'am Wendy Baluis na mga paraan para mabawasan ang stress. At ang ating S for today ay socials. Ang sabi dito ay join other people in doing productive activities. So alam naman natin na pagkasama natin ang ating mahal sa buhay, mga kaibigan, mga kapamilya, ay natutuwa tayo at nabawawasan ang ating mga stress. Pero dahil nga nasa pandemic tayo, hindi pwede yung mga nakasanayan natin ng mga mass gatherings tulad ng pagpipiknik o paggagala sa mga mall. Kaya meron din naman ng mga alternative na paraan to spend time with our loved ones. Yan yung mga nauuso nga ngayon, yung mga virtual meetings, hindi ba? Meron din na mga paraan para manood ng movies o maglaro ng mga video games kasama ang mga kaibigan natin at mga kapamilya through online. Ayan, kaya napakasimple ng ating mental health tip ngayon ay socials. Join other people in doing productive activities para mabawasan ang ating stress. Kaya ayan ang ating mental health exercise natin ngayong araw, socials. Oo, socials. Pero since pandemic, pwedeng may pandemic way na gawin natin yung mga socials na yan tulad sa ating pag-video call and yung virtual na socials. Ayan, so I think that concludes na our chikahang pangkalusugan for today. Naway marami po kayong nakuhang information or lesson kay Ma'am Wendy sa ating talakayan ngayong araw. Sa muli, magandang umaga. Ako si Joanna. Si Maxine. At kami ang inyong naging lingkod ngayong araw. Maraming salamat po sa mga nakinig at kung meron po pala kayong suggestions, you may for our weekly topics, you may send us po suggestions sa ating
official Facebook page ng DOH Bicol if you request any topics po to be tackled on our Chikahang Pangkalusugan. Ayan, sa muli magandang tanghali po sa lahat at maraming salamat po. Kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may ikalagad na servisyo. Magaling dulog ko nagtatawag nagpapadaba. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Matawang solusyon ang mga kahirangan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyong salud Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangakis ang kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig ginaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyong salud Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng, magkaon, tamang katurog. Ehersisyo, magsumba, magpagibig, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon, natinda sa buhay. Mga pahiramdam lamang ini para iwasan lang. Kita magtarabangan sa programa ka, di pa